araw sa inyo mga my friend. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ayan, at welcome back sa akin channel. Ayan, for today's video mga my friend, mga lakaw me. Ayan, kaya samahan nyo kami mga my friend. Keep watching. Boing.
kayo hinog ang mga kuan, mga dahon sa mga puno. Me first. No, I went first. Wala, maano ka dyan, sige ka. Naglakad lang kayo punta doon. You don't know if there's a Tingin-tingin back. I kami will roon. consider the golden 1,000 times. Paano ko sa inyo yung mga ano? Ay, nangahinog na yung mga ano. Mga dahons. Dahons. Baliktad kami. Papa. Hulo. Papa. Ano may papa mo? Ayan, tingnan natin dito. Ayan, lakad-lakad kami dito mga my friend. Oh, what is that? Daghan kayo mga tao, bisag asa lang. It's not so. Ang uba nag-climbing. Rock climbing? Nag-walk climbing sila dito sa forest. Doon sila oh. Ayan ang mga tao dito. Ang dami ta. Baka maraming salmon doon. Ayan, dagan kayong mga tao diri mga my friend. Bisag asa lang. Nag-walk climbing sila dito banda. Oh. Kaya daghan may kuan diri salmon. Baka may salmon diri. Come here, baby. How can you catch fish here? The water's so low. Wait. One more. We go first. Why? I don't want you getting hurt. Oh, getting hurt sira. Sapa. Ayan ang mga may friend, dagan kaig tao dito. Is there a ride there? What? Is there a ride there? I saw a person and he was going up the hill so fast. No, we went for a run. Walay salmon, no? Iba yata ngayon. Baba ng tubig eh. Ah. Steven! Doon ka lang daan sa ano. Ala, baka mahulog. Ay, yeah. Nawa yung mga okay. Ay. Tingin mama. Teacher. Tingin. Ayan, mamalik nami dito mga my friend. Kaya daghay mga tao diri. At saka wala pa kayo ikuan. Aray. Wala pa gaano nangahinog ang mga puno. Kunti pa lang yung ano. Ay hinog. Kaya ngayon mag-drive kami. Mag-iikot doon. A train. The running skill takes for jumping skill. A train for everything. For my life to not Ito may maganda dito. Napagod yung aking prinsesa. Nagpabuhat sa kanyang ama. Kaloka. Sandali pa nga. Wala mang 15 minutes eh. Pagod.
Ayan. Samahan nyo kami mga my friend. Mag-drive na lang mi ani.